Maayong hapon ninyong tanan. Pasensya na mo sa akong itlog na face. As always, I am always itlog. Today, maghimo ko og first impression slash kanang testing out a new makeup. Na ako'y mga makeup nga napalit sa asam no receive. Alan kay Pika Pika Japan sa Amsofane kung kinsa ninyo diri taga Netherlands nga duol sa Amsofane. Nasa lang cute na store nga ang mga baligya is from Japan. So I was so curious akong i-flash sa screen ang mga items nga atong i-try. So basically naana ko'y base, nag-foundation ako, naka-moisturizer na, powder and concealer. Proceed na ta diretso aning pangkilay. So wala pa na ko na siya na-open. Nakabutang diri is AC Makeup Tokyo. Kung makita ninyo, I hope na-focus siya. Dayon, diri sa likod, sa may kabasa ninyo ani, dili ko ka mo basa. Kainin chick. Panan ako ang item, mga palanggeng idlix. Like this. Makita ninyo. Since wala siya iyahang applicator, ako ang gamito na lang ako ang kaugalingong spoolie. Since na ako'y spoolie. Like I normally do, I brush my brows up. And then, kukabaon sa product ako ang kani sigurong brown, dark brown, ato ang ato ang gamiton para sa ako ang pag-shape sa kilay. In general, anad na ko nga ingon ani man jud ang eyebrow na mga product. Ang tiwason hantod na ma-shape na ko ako ang kilay. You can see, mo na ni siya ang kilay, mga palangging. Blendable naman siya as far as sa huang akong na-experience ron. Tapos, sakto na ko ning dark brown nga shade. Kay dark man ko og hairlines. Continue sa pikas, kay wala may special ani akong pagkilay. Same raman ko technique on how to do my kilay. Ako lang pakita ninyo sa finished look kung butangan na ang both brows. Next to that is, since wala man akong eyeshadow, meron ditong lip and cheek, ano ba to? Crayon Touch Me. So, ang shade is 161. Kanilang siguro akong ibutang sa ako ang mata o sa ako ang cheeks, since nakabutang man na lip and cheek. So, cheek man eh, na may sa babaw, apil na lang po sa cheek. Panit naman eh. So, kani ang iyahang shade, very red. Ako siyang i-touch. Creamy siya kayo mga palangging, ato siyang i-swatch para makita sa ninyo. So, mauni siya ang iyahang shade mga palangging. I hope ma-focus siya. Dili siya super red, di po super pink. Tama lang siya para nako. Use this on my eyelids. Okay. Tapos nata sa eyes. Tapos the rest, akong iputang sa akong cheeks. Hindi lang ko kailangan og sponge. Oh, super nice siya sa cheeks mga palangging. Oh my gosh, ka-nice. Kita ninyo? Nice kaayo siya sa cheeks. This is now how the blush looks like. I like it. Ganahan ko, very natural. Model ko, I hope mo focus ang camera sa kong nawong. Very natural na siya mga palangging. Also in person, mura na ka og para diri sa mga tao diri akong tugnawon. Mag-tighter ilang skin, tapos mag-super pula. So, which I like. After ana, because wala man sila pang contour, ako lang gamiton is katoraga pong brow palette nga naata. Kuha na ko ning super light na
nga color. Mao na lang akong i-contour. Tapos atong i-contour. With the contour, next is akong i-contour ako ang ilong gamay. Kuwara sad ko atong light. Tapos ako siyang gamay sa akong kamot. Itong ibatang dire. One is mag-curler ko. Wala sad tay mascara nga napalit kay ako nagpalit og mascara. Kanira jud ako like super curious ko sa mga color ba. After ani is mag-lipstick ta at aning Velvet Liquid Rouge. Crayon Touch, gihapon ang iyang brand. I think the shade, patay, white shade. Basta makita ninyo ang difference nga na ako super red, tapos kani marag a little bit peachy. What I do is mag-gradient lips ta. So, when you open this one, kani ang first nga color nga akong i-try. Wow, super red. So, man ako ni pag man ako ni I hope makita ninyo ako sa siyang i-swatch. Wow, musy kaayo ya. Mo ni siya ang shade. I hope makita ninyo. Lisuda di man tapit. Mo ni siyang color aning red. Oh my god, ang ganda. Nanginginig ako mga palangging. I don't know kung unsay hilig ninyo, unsay like mura ba og weakness ninyo. Ako akong weakness makeup yun, especially lipstick. So kani ang ikaduha na color, more peachy nga undertone. Ako lang siyang ibutang diri sa gilid no para makita ninyo ang difference. Wow, super nice. Ang iyang consistency, if kabalo mo say consistency, mousse. So kani ang red and then kani ang katong peachy. I'm so happy. So first I would do is I guess naglibog na ko unsa kani isang peachy atong gamiton. Nag-lip balm na ko kalanggay. Now this is the what ko kabaon sa shade niya, basta katong more peachy nga shade mo ni siya on my lips. Dayon, dili man ko satisfied na yun ana ara siya. Gusto ko patungan siya aning. Kanila lang siguro akong kuhaon. Tapos idab na ko siya din under nila. Kulangan ko. So ako na lang kuhaon tong product mismo. Yeah. Super love it. I love it. So, this is now our finished look. Nahumata ang palangging. Tapos, mag-add lang ko og highlighter. Kay wala man ko napalit na highlighter. I just mixed this two highlighters nga nako kaning W7 og sa Essence. Now, mga palangging, mabalik ko ninyo sa final look. Akong tarungon akong buhok. Kay, syempre, atong aura, very important. So, I'll be back. For my final look, so this is the makeup look that I came up with using the Japan makeup stuff. Using some of the basta Japan made, made in, the idea is from Japan, pero made in Taiwan siya. I hope you like this video mga palangging, and if you like this video, don't forget to give it a thumbs up. And if wala pa mo naka-subscribe, pwede mo kayo subscribe sa akong YouTube channel, that's Chum Bonita. And if you would also want to follow me on my Instagram, ako ibutang somewhere there's a screen, ako Instagram account. So that's basically for today's video mga palangging. Ang makeup, it doesn't have to be complicated, it doesn't have to be expensive. As long as ganahan mo or ganahan mo unsaon pagbutang ang makeup sa inyong nawong, then just push. And ayaw kalimot, walay rules sa makeup. So, kung unsay mag-work sa inyo then go. That's it mga palangging. Daghan kayong salamat. I hope to see you in my next video. Bye!